Guys, welcome to Everland. 이쪽으로 오래, 성균아. Oo, lagi. Sabi sa ni sila, oh. So, si Breeze ang na-distribute sa ticket. Hi, Breeze. Thank you. Yay! Thank you. Thank you. Oh. Welcome to Everland, guys. Yay. Mura gyud po ni siya og kanang Universal Studios or sa baka. Basta man na siya. Mura siya Walt Disney version sa Korea. Chai. Sa mukha niyo. Ay, nako. Hindi mo kayo hilig og rides mo gud kay murag sukaon mo kung tugod. Sige kay ko hilig aning rides pero sige na lang. Gibayran mo gud pod sa kumpanya. Gabi kainit dire. Bugnaw man ang hangin pero init siya so I need to cover myself to protect my skin. Char! Namili mi og rides na kanang bitong di mabasa. Isod na daw atong OOTD. Hi, sir. Sabi natin rin. Hello, cute na mga babies. Hello, fall in line. Hi. Hello. Hi. Hi. Hello. Walang katapusang bump car.
즐거우셨던 것이 바랍니다. Hi guys, good morning. Again, napagyamo ko sa Everland and ako magod is dili mo ko hiling og rides manggod. So ako na lang gyatag akong ticket sa isang hinon dili ko hiling og rides pero dili tanan. Okay, I just wanna make myself clear nga dili tanan lang kapilion lang nako ako mga rides like kapilion ako ang ride nga dili ko kasukaon, dili ko malipong, dili ko makulbanong ayo kay you know di ba? Pili-pili lang ako ang rides. Pero ang first stop na mo mong is Bamukar na muna singkit kay sa una manggod. So ano lang, wala lang kay kun isa kay sa akong yatag akong ride sa akong kauban. Ang Everland manggod is an amusement park nga grabe ka daghan og rides yun like aside sa dagan rides nagyapon siya yung mga face painting, ice cream stations or picture ana ba. So ako manggod is since dili ko hiling sa rides, picture yung tamang yun rin yun. So pasensya na yun kayo no kung wala kayo yung mga videos about rides kay not a big fan, I'm sorry. Pero siguro later, basta hindi ay na ako'y masakyan ng ganahan ko. Although dili yun kayo negative about rides. So, of course, I wish everybody happy. Basta for me, piliyo lang kita ko ang rides, okay? Hindi na pita. Pag maganda yung weather talaga, no? Bumulak ka. Yeah. Wow. Hindi na pita. Pag maganda yung weather talaga, no? Bumulak ka. Yeah. Wow. This is the other side of Everland. I think di rin lagi na-hold yung lang mga plays or dramas or performances. I don't know. Hi guys! Okay na mo diya? Bakla init kayo. Welcome to Everland! Hi! Ano kay bata diri? Hindi, bata. So yeah. Isa sa mga napansin ako sa mga younger generations, they're so fashionable. They're so conscious with their outfits. Cute.
Alpine Village. Sabi taas linyaning express, oy. Sabi taas linyaning express, oy. Ano yun to? Ay! Yan! Hindi kasi! Oy, kwarta, nangutang ko. Oy, kwarta, nangutang na ko. Enjoy, guys. Mga hapon.